kailangan ko ba talaga mag-commit sa negosyong pinasa ko? In this video guys, isishare ko sa inyo yung isang tip bakit kailangan mo magkaroon ng commitment sa negosyong pinasok mo para magkaroon ka. Bigay ng commitment sa negosyong pinasok mo. Diba? So, minsan na talaga dadating sa point na tatanungin natin yung sarili natin, kailangan ba talaga mag-commit sa business na to? O kailangan ba talaga mag-commit sa front row? Tip ko lang guys, ang sagot dun is actually 100% yes. Kailangan po natin ng commitment sa ganitong klaseng business. Kasi bakit? Sabi nga, once na nag-commit tayo, ito yung isang napakagandang line na sinabi talaga ng mentor namin sa amin nung mag-training siya. Sabi niya, kung pag nag-commit ka sa pangarap ko, mag-commit din sa'yo yung universe. Ibig sabihin, pag nagbigay ka ng commitment sa isang bagay, sa goals mo, sa pangarap mo, parang mabilis na siyang ibibigay sa'yo. Palagi ibibigay sa'yo pag ready ka na at deserve mo na. So, may mga instances na nagtataka tayo na bakit may gusto tayo ng goals, tapos hindi natin siya makuha-kuha. Kasi bakit? Baka mamaya, kulang tayo sa commitment. Okay? So, yung isang bagay na yun, nakala mo hindi siya importante, pero napakalaking factor na baka yun na lang yung iisang kulang, bakit hindi tayo magkaroon ng resulta sa ganitong klase ng business. So, kung ikaw front row member ka na, baguhan ka sa ganitong klaseng business, kumbaga, hindi mo pa siya na ibibigay lahat eh. Let's say for example guys, bibigyan ko kayo ng sample. Pinag-attend ka ng apply mo ng training o ng mentor mo. Sinabi sa'yo may special training tayo, this coming Sunday, tapos may bayad. Eh nagkataon, syempre may mga iba ka pang bagay na inasikaso, may iba ka pang activities. Syempre after the church, iba pa yung mga gagawin mo. Ang tanong dyan, pupunta ka ba? A-attendan mo ba? Kung committed ka sa itong last business, syempre yes. Let's say for example, bigay ko lang example sa inyo. Yung last Sunday, meron kami dito special training with Ups in Hill. Gatasinan na natin yun. Isa sa may pinakamalaking resulta siya sa front row. May nagawin ko siya ng special training, sabihin may bayad yun. After the church, punta kami sa training. So, anong tawag doon? Commitment, di ba? Kahit anong, sabi nga, yung pangarap natin, wala yung pakialam sa sitwasyon natin ngayon. Kung anong meron ka, may pamasahe ka, may trabaho ka, nagugutom ka, puyat ka, wala po yung pakialam sa atin. Ang pakialam lang ang pangarap natin sa atin, kailan mo siya kukunin. Di ba? So, kung tayo humihingi tayo ng isang bagay, sabi nga ni Abs Emil sa amin, isa sa mga natutunan ko na, wala kang bagay na makukuha dito sa mundo na wala kang ibibigay. It means, pag may hiningi ka, kailangan, you need to sacrifice for you to have mga bagay na hindi mo pa nakukuha. Kasi wala kang ibibigay sila na wala kang gagawin. So, hindi mo totoo yun. So, kung naghahanap ka ng opportunity na kikita ka na wala kang ginagawa, hindi po yung totoo. Tama? Kasi walang yung mama na wala kang ginawa. So, kailangan mo ng commitment dito sa business. Kasi diba, pag sinabing commitment, may 3 levels po yan. Pag sinabing committed ka, iba kasi yung involved sa committed. Involved ka lang sa ibang bagay. Let's for example, tinanong ka, front row member ka na ba? Sabi mo, okay, front row na ako. Member ako dyan. Ano yung resulta mo yun? Ano ba yan? Ano mo meron dyan? Hindi mo nga kayang explain. Bakit? Kasi hindi mo siya inaral. Wala kasing commitment. Walang, hindi ka nakapag-attend ng training. Meetings, special, mga team meetings, about sa company. So, walang commitment talaga na doon. Nag-join ka lang, involve ka lang sa isang bagay. So, di ba kung sinabing committed or, let's say for example, committed ka sa partner mo. Pag sinabing committed, bibigyan mo ng oras. Making time when there's none. Ibig sabihin, kahit wala ka ng oras, gagawa at gagawa ka ng oras. Kasi bakit? Committed ka sa kanya. For example, ito yung front row. Andito yung pangarap ko, di ba?
para makuha mo yung mga pangarap mo, kailangan mag-commit ka sa front row. Mag-commit ka sa mga pangarap. Hindi ko naman sinasabi, kung ano man sabihin nyo, Michelle, para naman may trabaho ako. Michelle, para naman nag-aawa. Wala pong problema to. Tulad ng mga nagsabi ko sa mga past videos ko, hindi naman natin nag-consume yung 24 hours natin sa pagkatrabaho sa school. Yung mga remaining time, diba? Yung mga spare time mo sa ganitong klase business, at least sulitin mo. Diba? So, sabi nga, sa computer, meron tayong 3 levels. I'll try, I'll do my best, I'll do whatever it is. Dapat nandun ka sa pang 3 level, yung I'll do whatever it is. Kung nagpatawa sa apply sa meeting, alin, yes, up sa drop it. Tawag doon yung commitment level, commitment attitude sa ganitong klase ng business. Kasi wala kang makukuha sa ganitong klase ng business na hindi ka kakita rin malaki, hindi siya ibibigay mo sa bagay na hinihiling mong malaki kung yung maliliit na bagay hindi mo kaya ibigay sa clients, diba? So, yun lang guys. I hope may na-share ko ako sa inyo, diba? Ngayong araw na to. And I'm very happy na makapag-impart sa inyo ng knowledge for today. So, abangan nyo yung mga susunod na videos na i-upload ko in this channel, guys. By the way, if you're new here, consider subscribing to my YouTube channel, okay? So, don't forget to hit the notification bell button below para at least updated ka sa mga latest videos na i-upload ko. So, if you're a front row member, apply mo lahat ng mga knowledge and skills na sinishare ko sa video na to. And if you are not front row member, you can message me directly on Facebook, Shipil Sarifal Padua, and I'm willing to share and tulungan ka, i-guide ka sa itong klaseng business step by step para at least malalaman mo at matutunan mo kung paano gawin itong business para makuha mo din yung mga pangarap mo. See you on top, guys! So, you can comment in this video kung mababasahin ko po yan. And yun, marami akong bonuses and mga tips na ibibigay. Sobrang swerte mo kung mag-join ka under my link kasi marami kang mga bonuses na makukuha. Okay, so once again, see you on top, guys! God bless! Bye for now!